Mission Station. Yan, napakaganda ng araw. Yan. Ano ba gagawin? Ang venue ng first big event. Yan, mga natin sila. Yan o. Dito tayo! Anjirimaste! Oh, makilala ka. Nawala yung iba. Ayan, dito po kami maghihintay ng ganito. Yun ang hindi natin. Hello. Let's go na, let's go! Here's the venue. Isa kami sa venue. Doon po ang venue. Doon. Isang umsi po siya na bagong bukas na umsi. Bagong bukas na umsi po yan. Yan. Punta po kami doon. Hello, sis. Oh. Hello, beautiful. Hello. Hello. From Nagoya yan. From Nagoya. Seryoso ang isa. Hello, sis. Story. Ay, wait. Bigyan kita ng